muna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba saan man pumunta. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna. Napatunayang ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Pagplano ng pamilya, hawak mo sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling. Sa tulong ng family planning. Narito na ang mga nagpapagang balita. Motorsiklo ng lalaking dinukot sa Abra nahagip ng CCTV camera. Lalaki patay matapos masagi ng truck sa Baguio City. 4 na lalaki kasama na ang 2 menor de edad timbog dahil sa droga. Diskriminasyon sa mga hindi bakunado ipagpapawal sa Baguio. Ilang coffee shop sa Baguio City ay pinapainit na pakulo para sa mga walang kasintahan sa araw ng mga puso. Dating trabahador sa mga kainan, may sarili ng restaurant. At batang kart racer, kilalanin. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Naimbag ng Malem Amyana na Luzon, hatid namin ang mga maiinit na balita. Nakunan ng CCTV camera ang motorsiklong sinakyan ng lalaking dinukot sa Abra. Pero hanggang ngayon, palaisipan pa rin sa mga pulis kung nasaan ang biktima at kung sino ang mga dumukot. Magbabalita, Ran de Guzman. Sa pulsa CCTV ng isang gasolinahan sa Barangay Poblacion Abra, ang isang itim na Montero na sinusundan ng motorsiklo. Ito ang pinaniniwalaang sinasakyan ni Lindon Bagay Alzate bago ito dinukot sa Barangay Ayeng Manabo Abra pasado alas 9 ng umaga noong 7 ng Pebrero. Sakay ng motorsiklo ay ang lalaking sinasabi ng mga witness na kasamahan ng mga nandukot. Ang oral statement kasi ng 2 minor de edad na witnesses, nabanggit nila doon yung pick-up truck na walang plaka, di ba? Pero as to the CCTV footage na mga nakuha nating karagdagang ebidensya is ang parang nandoon is yung Montero and then yung nga po yung motorcycle. Tinitignan din nila ang posibilidad na naghiwalay na ang nagmamaneho ng motorsiklo ng biktima at ang sasakyang ginamit sa pandudukot bago pa mahagip ng CCTV. Hirap yung mag-i-speculate hanggang may mga eyewitnesses, no, na mga talagang nakakita sa sa mga sasakyan, no, mga nabanggit na sasakyan base doon sa CCTV at saka base doon po sa initial oral statement ng mga witnesses natin. Hinala naman ng kapatid ni Lindon, may kinalaman ito sa insidenteng kinasangkutan ng kapatid noong nakaraang taon. Kasi may kaalitan siya nung last year. May nabaril siya kasi parang nag-away. Pero ang gusto namin noon kasi ipaano na lang nila sa pulis para kung siya ang kasama kung ano man yun.
Pero ang sabi ng nakaalitan niya kasi mga kamag-anak, magbabayad daw siya ng 500,000 ariglo. Pero wala kaming ganun sapat na pera, ma'am. Nagpakatay lang sila ng baboy, pinakain namin sila, pero hindi hindi closed case yun kasi ang hinihintay namin, sana, ipaubayan na lang sa... Umaasa ang pamilya na matagpuan na si Lyndon sa lalong madaling panahon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Dead on the spot ang isang lalaki sa Baguio City matapos itong masagi ng truck. Humihiling naman ng kapatawaran ang driver. Magbabalita, Charles Limon. Hindi pa ako nakainom. Normal po. Naluhan na lang sa loob ng lock-up cell ng BCPO Station 2 si Elmer. Siya ang driver ng flatbed truck na nakabangga sa isang lalaki kahapon sa Bukawkan Road. Itong truck na ito ay galing nga sa Nagilian Road na pababa. Diyan sa may Bukawkan Road nang mawalan ito ng preno. At ito ay aksidente niya na side shift naman itong biktima natin. Nakilala ang biktima na si Henry Layosan Payang, 38 anyos at residente ng Tadjan Mountain Province. Sa investigasyon ng BCPO Station 2, inaayos ng biktima ang pinamili nito at pasakay na sana sa kanyang sasakyan nang mahagip ito ng truck. Ayon sa suspect, mula Valenzuela, magde-deliver sana sila ng plywood sa Bukawkan Road. Wala naman daw problema ang sasakyan nito bago lumarga at sanay naman na siya sa nasabing kalsada. Tuloy-tuloy po siya pababa. Sakto naman na umuusok na yung sa likuran sa gulong kasi hindi po mapapit. Bali, naikabi ko ng konti kasi iniwasan ko yung say. Yun ang tinamaan yung tao nakatayo dun sa may L. Pero sa gilid lang siya, hindi siya mismo natumbong. Labis naman ang pagsisisi ni Elmer. Humihingi po ako ng tawad sa pamilya nila kasi hindi ko kagustuhan yun. Wala talagang preno. Sabi kasi nila, baka ang bilis ko daw ng patakbo. Hindi po. Kasi pababa ko talaga eh. Kaya po mabilis siya. Nahaharap si Elmer sa kasong reckless imprudence resulting in homicide and damage to property. Madalas magkaroon ng aksidente sa Bukawkan Road. Karaniwang sanhi ay ang pagkawala ng preno. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. 4 na lalaki ang natimbog sa magkahiwalay na operasyon sa rehiyon ng Cordillera. Ang 2 sa kanila, menor de edad. Magbabalita, Ren de Guzman. Isang 16 na taong gulang at isang 17 taong gulang ang natimbog ng mga pulis sa bypass operation sa Bulanao, Tabuk, Kalinga kahapon. Nakuhaan sila ng 1.5 na gramo ng tawag ito, ng pinaginalang shabu na nagkakalaga ng mahigit 10,000. Dinala ang mga ito sa Tabuk City Police Station. Ito kasi na may mga sangkot na minor de edad, kagad natin itong kino-coordinate sa DSWD para ma-assess yung yung kung alam ba nila kung yung kanilang ginagawa or kasi meron kasi tayo sa batas na 15 years old pababa, exempted diba sa mga criminal liability. Kung pero from 16 hanggang 17, i-assess to ng ating DSWD kung may discernment sila sa kanilang ginagawa. Nahuli rin kahapon sa Dekdekan Silan Proper La Trinidad, Benguet si Mark Guilford Pudong, 38 taong gulang. Sa bisa ng search warrant, hinalughog ang kanyang tirahan. Dito nadiskubre umano ang 2 plastic sachet ng hinihinalang shabu na may bigat na 2 gramo at nagkakahalaga ng 13,600 pesos. May nakuha rin umanong pinatuyong dahon ng marijuana na may bigat na 10 gramo at nagkakahalaga ng 1,200 pesos. Arestado rin kahapon sa isang bypass operation sa Dr. Carino Street, Barangay Ferdinand, Baguio City, ang 44 na taong gulang na si John Aurelio Villacorta de Guzman, residente ng Bakakeng.
Nakuha sa kanya ang isang sachet ng hinihinalang shabu na may bigat na 0.3 gramo at may halagang 2,040 pesos. Haharap si De Guzman at Pudong sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Act of 2002. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, nakahanda na ang Philippine Military Academy para sa gaganaping Alumni Homecoming. Bubuksan ang Cannon Road para sa mga dadalo. Agbabalita, Jade Abelador. Sa February 18 at 19 na ang PMA Alumni Homecoming. Para masigurong magiging ligtas ang pagtitipon at masusunod ang health protocols, hinanda na ang mga guideline na kailangan sundin ng mga dadalo. And so in coordination with the Baguio LGU, aside from the primary requirement that they should be fully vaccinated, they also have to undergo they should also have to present a negative antigen test result before po sila ma-allowed na pumasok dito sa PMA and mag-participate sa mga activities. Para malimitahan ang bilang ng mga dadalo at maiwasan ang pagkakaroon ng siksikan, isasagawa ang tinatawag na hybrid arrangement. Ibig sabihin, may ilang bisita ang dadalo sa face-to-face na pagdiriwang, mayroon ding dadalo sa pamamagitan ng video teleconferencing. Sa General Assembly, in coordination po sa Baguio LGU, meron po tayong maximum 400 allowed na participants. And for the alumni homecoming po, maximum of 800 participants. Kaugnay nito, bubuksan ang Cannon Road mula February 15 hanggang February 20 para magbigay daan sa mga papasok na bisita. Bukod dito, maiiwasan rin ang traffic sa Marcos Highway. Yung mga alumni na meron lamang pass card, vehicle pass card. So hindi siya totally open sa alumni natin. So yung mga alumni lamang na merong mga vehicle pass card ang ma-allow na dumaan sa Cannon Road kasi sila yung allowed po to enter the PMA na mag-participate via face-to-face po for the alumni. So inopen po siya, also to ease na rin po yung traffic sa Marcos and also mas additional screening na rin po sa mga alumni na aakyat. Dagdag pa ni Lieutenant Kalima, hindi papayagan ang pangangampanya sa gaganaping pagdiriwang. Jade Abelador para sa Luzon Headlines. Plano ngayon ng Konseho ng Baguio na bumuo ng ordinansang magbabawal ng diskriminasyon sa mga hindi bakunado. Magbabalik sa report, Jade Abelador. Dahil dumarami na ang mga bakunado sa lungsod ng Baguio, may ilang mga establishmentong hindi na nagpapapasok ng mga hindi pa bakunado. Tutol dito si Baguio City Councilor Benny Bumogaw. Kaya bilang panimulang hakbang, binuo niya ang isang resolusyong humihimok sa mga opisina ng gobyerno na iwasan ang diskriminasyon sa mga hindi pa bakunado. Aprobado na ito ng konseho. Naririnig natin na may mga establishments dito sa City of Baguio, mostly private establishments, na hindi nila inaalaw na pumasok yung mga unvaccinated sa kanilang mga establishments. So yun sana ang target natin Yun sana ang target natin. Kaya lang, ang naging desisyon ng City Council ay yung unahin muna sa gobyerno. Sa Resolution number 058 Series of 2022 ni Councilor Bumogaw, nakasaad na hindi dapat gawing sapilitan ang paghahanap ng vaccination cards para sa educational at employment purposes, maging sa kahit anong transaksyon sa gobyerno. Ipagbabawal din ang no vaccine, no work policy. Nakabase ito sa Department of Labor and Employment Advisory number 3 Series of 2021 na nagsasabing pwedeng hikayatin ng mga employers ang mga empleyadong magpabakuna pero hindi pwedeng gipitin sakaling hindi nagpabakuna. So the resolution prohibiting discrimination of unvaccinated person in public offices, yan ang inaprubahan ng City Council. Nilalayo nito na dapat ang mga unvaccinated, kung pupunta sila sa mga government offices na mag-avail ng public services ng gobyerno, ay hindi dapat nire-require
yung vaccination bago bigyan sila ng serbisyo. Sa kasalukuyan, pinag-aaralan na ng konseho ang mga susunod na hakbang para magkaroon ng ordinansa. Jada Belador para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, mahigpit na babantayan ng COMELEC ang mga paglabag sa mga campaign rally. Magbabalita, Charles Limon. Kaliwat kanan ang sumbong na natanggap ng Commission on Election o COMELEC Cordillera tungkol sa mga paglabag sa protocol ng ilang campaign activities ng mga tumatakbo sa national position. Most of them are hindi naman siguro sumbong na formally filed the complaint. But they called our attention na alam niyo ba itong nangyayaring ito, tinanong meron bang permit, pero kung ang tatanungin niyo meron bang formally na nagpo-file, wala pa. Dito as far as the regional office of Cordillera is concerned. No? Ayon sa COMELEC, bubusisiin nila ang mga nasabing sumbong kapag may mga naghain ng formal na reklamo. Paalala ng COMELEC, bawal ang pagsasagawa ng campaign activities kapag walang permit mula sa COMELEC. Kukuha sila with the Regional COMELEC Campaign Committee ng permit. Okay? Kailan kukunin itong permit na ito? At least 72 hours before the conduct of the campaign activity. Hindi po yan kinukuha sa mismong araw. Kailangan po 3 days before, dahil marami tayong isasaalang-alang, no? Kailangan maibigyan tayo ng guarantee na susundin nila itong minimum public health protocols natin. Kailangan ding isaalang-alang ng mga mangangampanya ang mga limitasyon sa mga alert level status ng lugar at mga ipinagbabawal na mga physical contact sa mga nangangampanya. Hindi naman daw ito nangangahulugang paglabag sa Omnibus Election Code pero mananagot ang mga lalabag sa IATF. Katuwang ng COMELEC ang mga barangay official sa pagpapatupad ng mga COMELEC guidelines. Pinaalalahanan naman ng DILG ang mga tumatakbong kandidato na maging modelo sa pagsunod sa mga health protocol ngayong new normal campaigning. Pinayuhan din ng DILG ang pulisya na maging apolitical o huwag pumanig sa sinumang kandidato. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Ilang coffee shop sa Baguio City may pinapainit na pakulo para sa mga walang kasintahan sa araw ng mga puso. Iyan at iba pang balita. Abangan! Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders!
We turn houses into homes. Sa nalalapit na araw ng mga puso, may pinapainit na pakulo ang ilang coffee shop sa Baguio City, hindi lang para sa mga magsing-irog, kundi maging sa mga walang kasintahan. Silipin yan sa kwento ni Jade Abelador. Sir, single po ba kayo? Sir, bale for singles po, we have an offer po, free drink po of your choice. So, pili na lang po kayo. 3 araw na lang, araw na naman ng mga puso. Kaliwat kanan ang mga promo ng mga kainan para sa mga magsing-irog. Pero ang coffee shop na ito sa Bonifacio Road, tila may pagka-anti-Valentine's ang inihandang promo. Espesyal kasi sa kanila ang mga mag-isang magdiriwang ng Valentine's Day. Para hindi po sila malungkot. Kasi syempre Valentine's, parang mainggit sila sa mga may partner. Para everyone happy na lang po. Libre ang lahat ng inumin ng The Hub Coffee Shop sa mga mag-isang pupunta sa Valentine's Day. Kapag grupo naman ng magkakaibigan, may 50% off sa lahat ng inumin. Ikinatuwa naman ito ng mga single na kagaya ni Dale. Ito pong nalalapit na Valentine's Day, masaya po at maswerte dahil may promo pala silang ganito dito sa The Hub. Tanggap pa rin naman ng mga couple sa The Hub sa Valentine's Day, yun nga lang walang discount. Ang coffee shop naman na ito sa SM Baguio, swak para sa mga mahihilig o gustong makasubok ng mga kapeng galing Cordillera. Ang mga kape kasi nila, gawa sa mga beans na nanggaling pa sa Atok, Benguet. Beans po namin is galing po from Atok. Hand-picked siya and single origin po lahat ng beans namin. Yung profile po ng beans namin is cacao. And also chocolate po yung profile niya. Isa sa mga best-seller nila ay ang Mount Amuyaw Coffee. Double brace drink ito na may pinaghalong kape at cacao beans. Ang pampatamis, balikot siya na pamalit sa asukal. Para naman sa Valentine's Day, meron silang tinatawag na Valentine Perfect Pairs. Meron silang food pairings kung saan ang ilan sa mga bago nilang pastry ay ipapares sa mga inumin, gaya na lamang ng Mount Santo Tomas na bersyon nila ng Baterol. Ang magandang balita, meron itong discount. Sa pairings natin is 10 pesos. Then, kung nag-avail kayo ng pairings namin plus nag-order pa kayo ng isa pang Island Adventure natin na drink, makakalas kayo ng another 20 pesos. Ano man daw ang pakulo, ang Valentine's Day ay hindi lamang para sa mga magsing-irog, pero para rin sa mga magkakaibigan, pamilya at sarili. Jade Abelador para sa Luzon Headlines. Bida ngayon sa mga patimpalak ang isang batang Pinoy na kart racer. Ang kanyang kwento, ibibida ni Randy Guzman. Hindi Barbie doll, hindi dress up, at kung ano-ano pang laro ang pambabae, kundi ang kart racing ang kinahihiligan ng 10 taong gulang na half Danish, half Pinay na si Jana Isabela Cañete o mas kilala bilang Bella. She was 4. She was 4 when she wanted, because she saw when we were here in Singapore, kasi maraming race cars dito. So she saw a race car and then she started watching videos and all, and then she said, "Mommy, I want to compete." And then sabi namin sa kanya na we're still young, kasi we didn't know that at 4 pwede na pala siyang mag-train. So sabi namin, let's wait until 7 so that we can find a team and then you can join the team and you can start training. But at 4, she really has the passion for Grade 4 na si Bella. Suportado siya ng kanyang pamilya at paaralan sa kanilang bayan sa San Fernando, La Union. Sa murang edad, alam na niya ang halaga ng disiplina. Nagsisimula na din siyang sumali sa mga kompetisyon. In 2020, I joined Petron Karting Academy. And then I achieved overall first place. And in 2021, I achieved overall champion and Carter of the Year in Cadet Expert.
Siya din ang hinirang na Philippines' youngest female racer sa national race sa parehong taon. Kamakailan lang, bumiyahe siya kasama ng kanyang pamilya patungong Singapore para paghandaan ang nalalapit na pagsali sa ROK GP Race 2022. Mula sa cadet kart category, junior kart na ang kanyang sinalihan. Makakalaban niya dito ang iba pang mga racer mula sa iba't ibang panig ng mundo. Rendy Guzman para sa Luzon Headlines. Panahon ng politika ngayon at maraming solicitation ang nangyayari para sa mga presidential candidates and even local candidates. Recently, doon sa Metro Manila, may 2 tao ang nahuli at na-entrap dahil sila ay nagsusulisit ng pera para isang presidential candidate. Ito ba ay bawal? The answer is yes. Meron tayong solicitation law at ito yung PD 1564. No? And yung solicitation law says that pag ikaw ay nag-solicit, no, for any event, any person, any entity, you must have to acquire or secure a permit from the regional office of the DSWD. And doon sa regional office ng DSWD, hindi ho automatic na pag-apply mo meron ka ng permit kaagad. Kasi iimbestigahan kung ano yung purpose, saan mapupunta, yung sinisilicit mo, at mga ibang bagay that the regional office has the discretion to investigate and has the discretion to approve or disapprove. And pag yung mga nagsusulisit in behalf of candidates ay nakakuha ng pera at sila ay mahuli at mapatunayan na walang permit at mapatunayan na hindi naman pala pumupunta yung pera na yon para doon sa kanilang kandidato, yung mga taong yan can be charged under Article 315 of the Revised Penal Code. So, the bottom line here is bawal mag-solicit at this time in behalf of political candidates unless you secure a permit from the DSWD. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, dating trabahador sa mga kainan, may sarili ng restaurant. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib.
Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Isang dating working student at trabahador sa mga kainan ang nakapagbukas na ng sariling restaurant. Ang kanyang kwento, hatid ni Ren de Guzman. High school pa lang si CJ, nagtatrabaho na siya bilang houseboy, tagalinis ng kulungan ng baboy, at waiter para may pambaon sa eskwela. Nang magtapos noong 2013, mula Kalinga ay nagtungo siya sa Baguio City para maghanap ng trabaho upang makapag-ipon ng kanyang pangkolehiyo. Employed naman ako sa isang sikat na restaurant sa Baguio City. And then nag-work ako doon for almost 5 years. Then after 5 years, nag-decide akong mag-aral ulit ng kolehiyo. Hindi siya pinayagan noon ng kanyang amo kaya't nagpasya siyang umalis na sa trabaho. Dahil sa sipag at tiyaga, pinabalik siya ng amo at pinayagan ng mag-aral habang nagtatrabaho. And then yung struggle ko talaga, napakahirap na isabay mo yung pag-aaral mo sa pagtatrabaho. Kasi yung time namin doon, magsisimula ka ang opening namin sa store, magsisimula siya ng 10 a.m. hanggang 12 midnight. So, yung schedule ko naman sa klase, magsisimula ako ng 7:30 hanggang 6 p.m. Then, 6 p.m. travel to going to Baguio kasi sa La Trinidad pa ako nag-aral. And then, 7 p.m. work ako hanggang 12 midnight. Then, 1 a.m. na ako nakaka-uwi. And then, yung rest ko lang mga 4 hours. Taong 2020, nagtapos siya ng Bachelor of Arts major in Community Broadcasting. Pero ang kanyang puso, nasa restaurant. Kaya Disyembre noong nakaraang taon, nagbukas siya ng sarili niyang kainan. Apply ako mag-abroad and then nung nag-abroad ako, so sabi ko sa sarili ko kung titignan ko yung gagastusin ko going to other country, parang pwede niyang ma-support kung magtatayo na lang ako ng sarili kong business by the help of my auntie. Kasi sa tagal-tagal ko sa restaurant, for almost 10 years akong nagtatrabaho, nakita ko kasi na lahat ng tao ay kumakain. So doon ako nag-base na sabi ko, sa dami-dami ng restaurant, so sabi ko sa sarili ko na siguro naman papatok yung restaurant. Mapapawi ang inyong cravings mapasamgyupsal man yan, unli chicken o Pinoy ulam dahil meron lahat sa kanyang restaurant. Para kay CJ, sulit lahat ng pagod at paghihirap na kanyang pinagdaanan. Malaking pasalamat ko sa Diyos kasi lahat ng dream ko, lahat ng pinangarap ko sa buhay ko ay nag-grant naman. So ang masasabi ko lang sa mga iba dyan ngayon nag-struggle despite this pandemic, focus lang tayo. Kailangan lang natin na mag-focus. Alamin natin kung ano yung gusto natin sa buhay natin. Tapos pray lang tayo, magtiwala tayo sa sarili. Lagi nating i-commit kay God lahat ng ating mga. Kamakailan lang ay sinisimula na niyang ipatayo ang kanyang sariling bahay. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat. Bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalalang lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami